wala tayong nararamdaman. Normally, nagpapatest tayo, di ba? Pag meron tayong nararamdaman na symptoms, may sakit, ganyan. Kung wala tayong nararamdaman, kailan tayo dapat magpa-PSA? At ano ba yung frequency ng pagpapatest ng ganyan? At anong age dapat tayo nagsisimula ng pagpapagawa niyan? Okay. Theoretically, if we follow the books, di ba? Even yung paglaki ng prostata natin, sasabihin nila 50 pataas. Every year you should do PSA. Okay? It's like an annual examination. Pag normal siya, and you're happy. Diba? Huwag nang pilitin mag-abnormal. May iba kasi, bakit normal? Okay na yan, normal eh. Huwag mo nang questionin, baka mami may lumabas. Baka, diba, Erica, baka tumaas yan. Mga boring problema ka, diba? Like, I have a patient, yesterday I saw, ang PSA niya, ano, Angel, 57. Wow. 57. Okay. Ang prostate niya, Ninang, 35 lang grams. Uh-huh. Ano almost north. Alam mo, natulala siya. Alam mo, sabi ko, kailangan kang i-biopsy kasi mataas ang ano mo. That is beyond 10. Alam mo, parang nagblanko ng Ninang ang pasyente. Natulala yun ang sinasabi. Oo. Kasi ang unang papasok sa isip ng ating mga pasyente, cancer. Diba? But we have to always be positive and say na maaring this is something else lang. Maaring, you know, baka infection. Kasi mahirap kasi mag-label ng cancer ang isang kahit na mataas ang PSA na wala ka pang other diagnostic, di ba? Wala ka pang hawak na pangbibitiwan ng salita mo. Kasi when you start to speak, ako kasi this is me, alam mo Ninang, Erica, Angel, when you start to speak and tell your patient na may cancer siya, it is already a mental stigma to them. Diba? Oo, Erica, kasi lagi sasabihin, kahit na nagpunta yan ng second opinion, third opinion, alam mo sasabihin niya, Erica, alam mo sabi ni doktor sa akin, may cancer na ako. Diba? Ganun ang pasyente, diba? Na may cancer siya. O, diba? So that is not, ano ka muna, on guard ka muna sa masasabi mo because cancer is a very big word minsan for some people, no? It's not a joke to say na may cancer. Hindi naman, di ba, Angel, na may parang kakain ka lang. Oh, ito, may cancer ka. Oh. Ganun. Hindi siya ganyan. Well, di ba? Not at all accept it, So, PSA natin. Oo. So, PSA natin, kagaya sinabi ni Ninang, pag normal ka, asymptomatic, 50 pataas, yearly, you can do the exam. Okay? But if you want to do it when you're 40 and go ahead, no problem. Now, if you're younger than that, nagpi-PSA Angel, Kikay, Ninang, pag rene-required yan, kasi infection. Elevation of PSA because of infection, STD, chronic infection, is one way of looking at that. Kasi pag may prostatitis ka lang, alam mo na, Erica, pag tumataas yan, makikita mo may something-something yan pag hindi honest yan. Infection, prostatitis or whatever, you will elevate your PSA. Pero ang elevation niya, Angel, between the, yung limbo, natin, yung sinanabi nating 5 to 8 to 9. Yes, you were asking. You may range. I was wondering na kasi since yung pinag-uusapan nga natin, importance of PSA results, yung efficacy ba ng mga PSA results, no? Yung ginagamit na machine to determine yung, ano bang ginagamit dyan na pang-test? Parang rin siya parang blood exam rin na parang blood exam. Pero it's more specialized. But okay. So, your question first. No. Kasi akala ko merong may kasi, certain type of machine. Tapos would it vary pang hospital ganyan? O sige, Doc. Lang natin kasi Angel kasi yung PSA kasi meron tayong free PSA density, 'di ba? Parang yan pag tinanong mo, I want to be more specific. Kasi like FBS. Di ba FBS, yung fasting blood sugar, has a more specific test na makikita mo, no? Okay. So PSA is like that also. Now, this is on a case-to-case basis upon request of your specialist. But most of the time, we go for a free PSA, which is blood exam. Yung iba naman, blood exam. Kasi pag gusto mo specific, PSA density, mga ganyan, ito ang mga test angel na gustong isuri maigi ng iyong specialista when you have fluctuating increase of PSA. Okay, okay. Example, Doc, 4 ang PSA ko, di ba normal yan? Mm-hmm. The next 6 months, 6, tumaas. The next 2 months, no, Erica, naging 10. Ayan. So, I want a more definite analysis of my PSA now. Bakit siya tumataas ng ganyan? Di ba? Or, tumaas siya, bumaba siya, then tumaas siya ng sobrang taas. Di ba? So, i-request kayo ngayon ng, can we do it more specific? Kasi the density, they will define now more of the specificity ng PSA. We're not saying that yung regular PSA that we do is not a good test. It's a good test, but if you want to check more of, yes. Tatanong ko lang, how often can you do ang isang patient? Mga ilang beses sa isang taon na ba to? One time, big time ba to? Or one to sawa, pwede ka magpa-PSA? Medyo may rin yan, no? May price. Pero sabi pricey ko nga, siya eh. Diba? Pero hindi siya kasing mahal ng COVID test natin. Kasi COVID test natin, Angel, mga 2,000, di ba? Mga cheapest. Ito, mga 1,000 plus. Now, tama ka dyan. If you have an annual exam, you can do it once a year is okay. Now, depende, may iba, if medyo alanganin ang doktor mo because of the size of your prostate, they will request it twice in a year. Twice in a year, okay. Okay. Now, you can do it yearly, okay? Now, if your PSA, kagaya sinabi ko kay Angel sa'yo, no, if your PSA, you were asking if it's fluctuating, they will have to do it every 3 months. Ako kasi every 3 months. Oo. Hindi rin pwede masyadong malapit kasi walang significance, 'di ba? Kailangan medyo may agwa. I don't know for me kasi it tends to be masyado like a month or even weeks, and hindi masyado kasi it won't really vary, no?